Sa Facebook post na ini ni Teacher Michelle Ricasio kan Barangay Santa Cruz, Libon, Albay, mahilingan sa indang kamugtakan mantang pigrarapado kan Bagyong Christine an Kabikolan kaining Oktubre 23. Sigun kay Teacher Michelle, bakung karaw-karawan sa indang pinag-agihan kan sa iyang pamilya asin mga kabarangay. Bagay na matatak ng gadaas sa indang isipan asin da imalilingawan na leksyon sa buhay. Sa ngunyan, pilit daan indang pigiinguha na makaawas sa pagtios na pigwalat kan bagyo. Bahay po kami sa Santa Cruz, kaya natara po kami doon kasi di namin lubos akalain na yung signal number 1 magdadala ng mataas na pagbaha sa aming lugar. Na kahit yung second floor namin hanggang dito sa akin yung tubig. Naiakyat yung mga anak ko sa taas, sa pinakabubong na siya. Kaya humingi kami ng rescue nung panahon na po yon. At napadalahan naman po kami ng OCD Bicol ng Coast Guard na hindi lang pala ako yung matutulungan, pati yung buong kabarangay ko po. Siring ni Teacher Michelle, naapektaran man kan Bagyong Christine ang paratukdong si Marlon Merhudio. Sa pantaw po ako na nakatira ngayon po sa Kaguskos ako, meron po doon bagang bumagsak na kalsada sa biyak na bato po. Ang nangyayari po, mahirap tumawid kasi madulas po yung daan. Kaya po masyadong delikado po para sa mga motorista po ang pagbiyahe po. Lalo na sa aming mga teacher. Sa ibong kan mga personal na agyat, daidaasin da mauntok sa pagmolde nin mga maray na estudyante. Bilang pagtaong importansya naman sa mga sakripisyo asin dedikasyon kan mga paratukdo, nagkondusir ng relief operations ang Department of Education Bicol Albay Schools Division Office sa indang sakop ng mga eskwelahan sa inisyatibo ni Secretary Sonny Angara asin sa pakikipagtabangan kan ako Bicol Party List kaining Martes, Nobyembre 5 sa Zubiri Building sa Libon, Albay. Mabigat, lalong-lalo na yung mga areas na talagang affected. Medyo nangangailangan ng matatag talaga na damdamin kasi medyo yung mga stories at binigay na mga kwento ng ating mga kasamahan sa Department of Education, lalong-lalo na sa mga areas ng Libon, ng Uwas, ng Covillar, ng Ginubatan at ng Piudoran ay medyo hindi talaga masyadong nakakatuwa or hindi nakakalungkot yung ibang mga kwento na nalaman natin. May mga kasamahan tayo sa Department of Education na nawalan ng bahay at sobrang naapektuhan yung kanilang mga pamumuhay. Maging ang mga pamayokan maniba-ibang eskwelahan ang natauan man in food packs. Sa aking mga kasamahan, sa mga guro ng Libon, alam ko lahat tayo nagdanas ng bagyo. Patatagin lang natin ang ating kalooban at malaking tulong ang dumadating sa atin. Ipagpasalamat natin yan na alam natin na kahit na nga may bagyo, may punos, andyan pa rin sila handang tumulong sa atin. Kaya good luck! Babangon tayo mga Libongenyo. Mga kapwa guro dito sa Libon East, so laban lang. So nandito tayo para sa ating mga estudyante. So maraming salamat at hindi tayo pinababayaan ng ating DepEd. So marami po ang gustong tumulong sa atin dito at natutuwa po kami na hindi po tayo nag-iisa. So nandito po yung ating mga kapamilya, yung mga partners natin na very much willing na tumulong para bumangon ang Libon, para sa mga bata. Apwera sa Banwaan in Libon, nakaresibi man in food packs ang mga paratukdo sa Uwas North Central School sa Banwaan in Uwas. Say thank you. We're very grateful na nabigyan po kami ng simple gift for this opportunity na syempre nasa most crisis po tayo ng Typhoon Christine. Then of course I'd like to say thank you of course to our Superintendent Ma'am Nene Rosal Meriones for this very good gestures of love sa mga teachers and of course ng teaching staff of Western Central School. Again, thank you so much. And ako Bicol, I'd like to say thank you also for this, of course, this gift. Sa kabilogan, 350 food packs ang naipanao sa Libon West District, 250 food packs sa Libon East District, asin 203 na food packs sa Uwas North Central School. Para sa mga baretang Tatak Bicol. Maraming salamat po, Secretary Angara, sa halagang Angara. Angeline Dagta.